Magandang araw mga boss. Kami nagbawa ng transmission. Kasi ang problema nito is nag-i-install. Pag binubunot yung, pag inaangat yung crankshaft sensor is umaandar. Tapos pag nakabaon, ayaw mag-start. Binaba ang makina nito sa labas. Tapos hindi nila kinaya, ayaw mag-start, binala rito. Pero ang nakita ng problema is crankshaft sensor. Pero dinouble check namin, binaba namin ng transmission, dinouble check namin baka may play o nagwiwigil yung flywheel. Pwede kasing panggalingan yun kasi nawawala yung signal ng crankshaft sensor. Ayun. Okay naman siya, pero ito torque pa rin namin. Tapos tingnan namin kung okay. Sige, torque ko ng ano muna, 60 muna. Kaya muna 60. Ito nga pala mga boss is pinagsawakan sa labas. Hindi nila rito, hindi kaya mapandar. Sinowing. Kita? Pantay mo. Tapat ah. Ito, si Master. Ano ba yung ground? Babi ground? Muna.
Patanggalin. Patanggalin. Ano yung minimum ka rito? Ay! Pasok lang people. Sa mga kamaster mechanic natin dyan. Ang kasa. Magandang tubig po. Ay, makali pala. Wala mo ng ilaw. Yo! Galing. Inilawan nga. Doon ka sa labas. Yan. Mabuti yung mga yan. Meron doon sa loob sa medium meter. Angle bar. Angle range. May gano'n. Tingnan mo yun. Okay yun. Dangerous yun. Mamaya, overburden ko yan. Putol. Putol pa. Ang problema na ito yun. Putol? Ulan? Galing. Dangerous yan. Tingnan mo yun, nagtitimira sa labas. Bakit ito eh? Ay, di. Di ka nagano nito? Oo. Wala DTC niya. Wala. Yan! Talaga. Hindi pa nakataok. Hindi ka pinakataok yung sakuhan. Abi na ba nila transmission? Binabang ko ulit yung makina sa labas. Tapos Yun. Nag-board na nagamit. Ayaw na mag-start. paano nyo nalaman hindi na torture flywheel? Ang log kanina. Pagmakantay. Tapos sa board kay Master Lawrence. Wala. Ha? Wala? Eh? Bihiti! Pero mayroon pa kasi. Nagpupwet na naman na si Corban. Suso. Dapat yan, hindi na ako tumulong. Shot mo ah. Hindi ko alam. Diyan. Shoot mo diyan. Ha? Ano? Anak? Oh. Isang shoot mo dyan. Ano pa? Ha? Tulak. Good. Hindi mo na. Oo, ito. Hindi yan dito sa kita mo. What's up? What's up mga kagasa? Nakakatabo. Putang ina dito ng kapo. Sir, Bob? Ay, Ayok ka. oh. Kita ko mo ba
Aray! May gulong dito sa likod. Saan? Buto hindi doon sa bakal. Halos na yan. Oh, doon kabila. Wala pa ako si Carlo. Palusi. Tapatan mo lang, tapatan. Ha? Masarap, mga kababol. Binabati ko pala si JM. Walang kamalay-malay. Yan, saan ka man na? Yun. Okay na.